I'm going to Widwak. How much you gonna pay me? $300? Sure. Your heart is aching. The $300 is too much. So, may pangpadala na tayo sa Pinas. Hihihi. Meron na. Alam nyo, sasabihin ko po sa inyo, itong mga pinagagawa ko dito sa aking bahay is magandang isipin na magsweldo tayo sa sarili po. Kasi may time talaga mga loves na sobra nating, parang nagigilty ako na magastos ng pera na hindi ko talaga yung parang work ba. Kasi yung trabaho ko is, alam nyo naman yun, video edit, yun na, magkapira tayo, no. And then yung ganitong trabaho na talagang ginagamit ang katawan at napapagod, at saka iniisip ko din kapag gumagastos ako para sa aking sarili, parang hindi ko kayang gumastos, you know, nagits niyo, parang hindi ko kayang gumastos para sa sarili ko. Pero pagpadala na pang pagkain sa Pilipinas, go pa rin tayo. Wala tayong parang duha-duha kung sa Bisaya. Pero alam niyo ba, ito yung talaga yung naano ko mga loves up, yung pinagagawa ko dito, magsweldo ako, sayang naman yung mga napagod ko. Alam nyo, itong Widwaking, kailangan ko magsweldo talaga. Isip ko kailangan talaga magsweldo sa Widwaking. Oy, alam mo ba, nakakapagod ito. Ito yung nagbigay talaga na pamaol sa aking lawas, sa aking katawan. Lalo na kapag Widwaking, kasi po lahat po ng gilid-gilid sa bahay talagang wini-widwak ko, yung hindi makukuha sa machine na lawnmower namin. So, ito yung mga pinagagawa ko, at dahil maliit po ang inyong Inday Mirian at mahirapan po ako sa ating weedwalker kasi mas mahaba at mataas pa yung weedwalker kaysa sa akin. So, kaya talagang hinahawakan ko siya na parang awkward ba, at saka kaya after dito, masakit talaga yung katawan ko. So, kaya si Inday Mirian banat, alam nyo, para naman ito sa aking area at para din ito, yun, no, magandang tignan yung paligid ng bahay natin, tignan nyo yan. Ngayon, no, bagnot pa, no, pagkahuman ang nagwidwak, ang ganda-ganda ng mga labs, kaya kailangan ko talagang magsweldo, no, at paminsan yung mga sweldo ko, saan ba yan mapunta? Padala sa Pilipinas, no, yun lang talaga, paminsan bibili ako ng damit ko, ganun. At yung mga pira na kinukuha ko is yung sa akin lang naman yan mga labs, no, makakukuha kasi talagang ma-feel ko na, sweldo na, once a week, o diba, yun, kaya yun. So, itong boss ko nga si Tami, hindi man siya mahilig magtrabaho. So, of course, ako na yung magsweldo. Paminsan, manghingi ako sa kanya, sabi, han, is not enough, han. Dugangi pa, han. Ay, birthday sa Pilipinas, sila kaon-kaon, tayo hindi. Iwan ko, pag may birthday sa Pilipinas, tayo yung mga nasa abroad, padala lang. Enjoy kayo sa party ninyo, diba? Kami dito, gusto namin kumakain ng mga Filipino food, kayo dyan, Kaya, hire kayo kinabuhi. Hala, hingi dito, diba? Ganyan talaga yan sa pamilya. Basta pag may birthday, kahit tayo dito, wala nang birthday, basta kayo na, okay na. Basta kayo nag-order tayo sa restaurant, doon talaga, mga seafood dito, mga lechon doon, ligo-ligos dagat, at tayo naman, ang atin lang naman gusto is talagang, titingin na lang tayo sa picture, sa mga post nila sa Facebook, yun talaga yung kasiyahan ng mga nasa abroad or mga OFW, yung pamilya na makikita na yung mga padala mo, sila nag-enjoy tayo, diba? Nag-gets ninyo, trabaho tayo ng trabaho, yung pera natin pinapadala, sila yung nag-enjoy. Sino namang masaya? Sila masaya din tayo, no? Pero yun talaga yung kinabuhi mga loves, hindi talaga yan maano. Hindi lang ako ang ganito, marami po tayo dyan. Ang nakarelate lang yung mga taong nasa abroad, OFW, di ba? Magpadala kayo para masaya ang nasa Pilipinas, di ba? And then, masaya tayo nakatingin sa Facebook. May post na sila, di ba? Ang smile natin habang tumitingin sa mga videos, di ba? And then kapag magkikita ng pagkain, ang sarap naman ito, sana makakain din ako, di ba? Kahit ganito yung buhay, ang iba diyan, trabaho laban na trabaho kayo guys para maipadala sa Pilipinas, may pang tusto sa mga pagkain, pang-aral ng mga anak, ganun. Itong mga video ko na ganito mga loves, yung sabihin ko na may sweldo na naman ako, nagtrabaho na naman ako sa aking amo. Ang dami pong talagang nagtatanong, amo mo talaga si Tami? Hindi po, lolo. Asawa ko yan. Ano ba itong mga pinagsasabi ninyo? Asawa ko yan si Tami. Grabe naman ito. May magsasabi naman, lolo naman talaga yan. Ano bang sabihin ko sa inyo? Asawa ko naman yan. Edad lang naman yun talagang magkaiba. But anyway, dito lang muna tayo. Init na, gutom na ako. So ngayon, may kadit si Mister. Ang kadit niya is yung in-law niya. Nagpost ako sa Reels mga loves at ang daming nagtatanong bakit may in-law ba si Tami dito sa US. Nandun naman yung family ko sa Pinas. Oh my God! It's okay of your size, son.
You want a tiny shoes? No, they just feel. I'm wearing the same ones. They're so beat up and worn out. And like they almost wrap around my foot. And can I tell you something? You have to be careful walking because you're not used to that. So it looks tight to me. Not tight. Because look, I can see it in the Not tight. thing. It's your foot. Hindi ko talaga sinabi na mother-in-law or father-in-law or brother or sister-in-law. Dito kasi guys, basta in-law na gani mga darling, no. Bahala na kayong mag-isip dyan. Pero ang daming nagsasabi, hindi ko raw alam na hiniwalayan na ako ni Tami at meron at meron na siyang ibang in-law or in-law niya sa unang asawa. Ang problema nito kasi wala po siyang unang asawa. Ako ang una at huling pag-ibig. Itong asawa ko, 5 po silang magkapatid. Yung dalawa wala na, yung dalawa buhay pa. Pero yung isa niyang kapatid, wala na siyang asawa, so wala na yung in-law niya, brother-in-law. So yung isa, okay pa, andito pa sa mundo mga loves. So meron pa si Taming isang brother-in-law. Yung iba, talagang maghanap din sila ng mga masasabi, no? Maghanap din sila ng negativity at ginako is against the policy. Bye-bye. Enjoy, you guys. Huh? Bye, darling. Enjoy your. Hey, what are you doing? Eh? He's eating his People are waiting. Like. Saying bye. Bye, hon. Have a good day. Talk to you later. Don't let that dog out. I'm gonna let her out. I'm gonna take you. Okay, go. Go, Roxy. Come on, let's go. Come on. Go. Watch out the gate. Don't let her out. Yeah. Talk to you later. Watch your steps. You bye-bye? Yes, you bye-bye to Dada. Cookie. Iniwan akong nag-iisa. Ako na lang dito, mga loves. Ako na lang dito na isa. Yun, lumabas siya kasama yung brother-in-law na niya. Ang puntahan nila yung cousin. Diba? Oh, diba? So, dahil iniwan po ako mga loves, kakain ako and then aalis. And then pagbalik dito, magluto ako. Kasi po, kailangan kong magluto. Umalis si Tami para mag-lunch daw sila kasama yung pinsan niya at saka yung brother-in-law niya, o diba? At ako lang dito sa bahay, nakakasan. Pero okay lang, kay magluto man ako, and then ayoko din makasama yung mga lalaki. Sabi pa ni Tami, sama ka. I'm not going. Para pang lalaki lang yan, para man akong abnoy ay sama-sama. Harvest tayo ng talong. I think mamaya ito i-harvest. Harvestin na natin. Ito pa. Bago kainin ng mga kasi tumitigas siya. Look. Ito pa isa. Dito pa. Look, kunin na natin kasi tumitigas na talaga sila mga loves. Look. Habang magagamit pa natin sila. Kunin na natin itong mga jalapeno natin mga darling, no? Kasi pa itong bubujog. Gusto nila akong kainin. Diba? Kunin na natin habang okay pa. Lako. Diba? Masarap ito mga loves. Kahit maanghang siya, paglutuin mo, hindi masyadong maanghang, mawawala yung anghang. Lako, doon dito pa marami. Ay. Look. Meron pa dito isa. Look. Additional sa ating i-add natin ito sa ating salad mga loves. Look. Yan, i-harvest ko na sila nung pangit yung ko ngayon. Tawag nito. Look. Para naman makakain tayo. Kasi talagang kahit harvest ako ng harvest, kahit nasisira na siya, kung bunga pa rin siya ng bunga. Kahit kunti na lang yung bunga, maliit. Look,
At least makakain pa tayo ng salad. Hanap pa tayo, be. Ay, meron pa dito isa. At least meron tayong harvest. Hanap. Kasi ito sila mga loves. Alam nyo bakit nasisira ang aking pipino? Bakit madali siyang nasira? Meron kasing tatlong bunga na hindi ko siya nakita. Hindi ko talaga siya nakita. And then nahinog siya, lumaki siya ng lumaki hanggang nahinog. Kapag nahinugan kasi yung pipino, at saka mas madali siyang mamatay. Yan, ganito malaki. Diba? Ang papangit ng ating pipino.